Good news dahil alam nyo ba na mas pinadali na ni BIR ang pagkuha ng tax identification number. Hindi mo na kailangan pumila ng pagkahaba-haba sa BIR branch para lang kumuha ng TIN number. Dahil ngayon, mas pinadali at less hassle ang ginawa ni BIR. Dahil pwede mo na siyang kunin online. At para sa detalyadong proseso, panoorin lamang ang video na ito. Bago tayo mag-umpisa, ano nga ba muna ang mga requirements na kailangan mong i-prepare? Una, kailangan mo siyempre maghanda ng active email address kasi yun yung gagamitin mo para mag-email mamaya ng iyong mga requirements. Pangalawa, para sa mga EO98 registrants o para sa mga individual na gustong kumuha ng tax identification number para makap-transact sa any government offices, kailangan nila i-download ang BIR Form 1904. So pwede mo siyang i-click doon sa website. Pwede ko rin ilagay dito sa description box yung link para ma-download nyo. Pangatlo, any government issued ID na nakikita yung name, address, birth date ng aplikante. At additional documents if applicable. Kung ikaw ay first time job seeker, kailangan mo din i-attach ang iyong Barangay Certificate for First Time Job Seeker. Tapos kung ikaw naman ay female nakasal, kailangan syempre mag-attach ka rin ng iyong marriage contract. Tandaan na dapat malinaw at readable ang iyong ID. Dapat yung nasa ID mo ay match doon sa application form mo sa BIR. So yun lang naman. Tara, mag-start na tayo. Ang unang step ay pumunta lamang sa BIR website sa www.bir.gov.ph Tapos, pag nakapasok ka na sa BIR website, ito yung makikita mo. Pinutin lamang yung I want Two. Tapos ito yung option na lalabas. Pinutin yung I want to use BIR e-services. Pag pinut mo ng e-services, ito naman yung lalabas. So marami siyang options na makikita. Pero hindi ka dyan pupunta. Pinutin mo yung other services. So pinutin mo lang yung nasa other side, yung other services. So pagka-click mo ng other services, punta lamang sa pinaka ibaba hanggang sa makita mo yung TRRA again nasa loob siya ng other services TRRA so TRRA um or ito yung process or alternative na process ng pag-submit ng application mo for tax identification number ito yung online application so paano nga ba mag-submit gamit yung TRRA so sabi dito lagyan natin tong step 1 para uh, mas, mas madali nyo makita so To submit application through TRRA, step 1, kailangan i-ready mo lang lahat ng documentary requirements in a scanned PDF copy na hindi nag-exceed na 4 MB file size per file. So, ito yung um, depende kung anong gagawin mo. So, bawat pag-click mo dyan sa A, B, C, hanggang F ay ipapakita sa iyo yung mga list ng requirements na kailangan mo i-comply. For letter A, ito yung gagawin natin kung ikaw ay isang first-time job seeker or application 14 under EO 98 and on. Actually, maraming functions or process na pwede mong gamitin itong TRRA. Halimbawa na lang itong letter B, kung ikaw ay OFW and non-resident citizens. pag mo yung bawat isa dyan, lalabas yung mga requirements na kailangan mong i-comply. Letter C, application for authority to print. Letter D, updating of email address using application sheet form S1905. Ito naman yung mga existing na taxpayer na gusto mag-update ng kanilang email address kasi ito yung ginawa natin. Ito yung or ito yung ginawa ko nung nag-update ako ng email address kasi ke requirement siya or kailangan siya pag ka ng tax identification ID online. Tapos letter E naman, ito yung gusto mo mag-transfer ng registration of employees and other non-business non taxpayers. At ang panghuli, itong letter F, kung ikaw naman ay isang married female member, kung gusto mo mag-update ng iyong middle name. Tayo para mag-apply ng tax identification number para sa isang uh, first time job seeker or pipindutin natin tong letter A or application 14 under EO 98 and on it so pag pinindot mo yan lalabas lamang yung mga list ng requirements na kailangan mo i-comply which is nabanggit ko na kanina so pag binindot mo tong uh, download here lalabas din yung form na kailangan mong i-download at i-print tas kailangan mong fill upan lahat ng required fields doon. Kasi nga, like I said kanina, isa yun sa mga attachment na required yung BIR, yung fully filled up BIR form number 1904. Yung form na yan ay kailangan mong i-download at i-print at tikit sa lahat, kailangan mong fill up ang lahat ng details. So, pag na-ready mo na lahat ng yun, punta na tayo sa step 2. Sa step 2 naman, select the front, frontline services you want to avail. So, click lamang lo yung application 14 under EO and on it. Pagkatapos, sa step 3 naman, i-attach yung mga required documents in the email and submit the email and submit the email address to the concerned RDO. So, where to submit? Ito yung tanong. So, where to submit kung ikaw ay first-time job seeker sa RDO na malapit sa iyong address or sa malapit sa, sa iyong tinitirhan. So makikita mo naman dito yung province. Uh, for example, select natin province NCR 4 District. Tapos uh, sample sa city naman, lalagyan mo kung saan city ka naka-address. Isa sample lang to, guys. Ah. So city ilalagay ko sa tagig City, tapos barangay South Signal Village. So tapos dito naman, ilalagay mo lang yung full name mo, last name First name, middle name. So, sample natin ay um, De, La, uh, De La Cruz Juan. Tapos, middle name mo. Sample lang yan dyan. Uh, middle name, uh, Basco, kunwari. Bilang nilagay ko kasi nagkamali ako. So, yan. Makikita mo na kung anong RDO ka. 044 tapos yung email address na pagsisendan mo tapos ito yung subject na ilalagay mo doon sa email address so pag click pag pag -click mo yung email your application mapupunta ka sa iyong email address na option or doon sa yung Yahoo Mail or sa Gmail so ang gagawin mo lang um open mo yung email mo uh, i-click mo yung i-click uh, i-copy paste mo lang yung email address tapos ilagay mo din yung subject. Tapos, i-attach mo lahat ng mga documentary requirements. Tapos, after that, ang sabi dito, an email notification will be sent to your email address that you indicated in your application form. That you indicated in your application form. Sabi din dito, um, mag aantay ka daw ng 3 working days. So, mag email sila ng confirmation na nasubmit mo na yung iyong application. At magi email naman din sila if ever approved na yung application mo or kung merong error or kailangan requirements or documents na kailangan kang i-comply. So, 3 working days. So, yun lang naman. Um, hopefully, may natutunan ka sa video ito. Kaya huwag kalimutan mag-like, comment sa bandang ibaba, at mag-subscribe. Dahil sa next video natin, ituturo ko naman sa inyo kung paano kumuha ng inyong tax identification ID online lang din. Yun lang po at maraming salamat.